kasi namimintis na yung kanyang mga free throws. Well, dito sa second half, partner, 5 team fouls na kagad ang PCU. Ang MIT ay isa pa lawang. At more than 5 minutes gone by dito po sa second half. And another missed free throw para kay James Tuason. Well, tama ka riyan. He played 40 minutes during their first game. At siya talaga ang #1 center ng team na to. And the pick and roll worked that time for the Dolphins. There within 3. 41-38. Nahuli yung pag-adjust ni James Tuason doon. Mukhang pagod na siya sa opensa. Sa depensa, hindi na siya makahabol. Rodriguez bumundol na lang at agulo. Nakuha ni Oregas, the Spitfire of the Dolphins. Giving it to Asmad. Oh! In your face block by Omansi Rodriguez. Here is Jerome Reyes. He's good, and he's fouled. 2 free throws for Jerome Reyes. What action we're seeing, Randy. And Omansi Rodriguez starting his 3rd block of the ball game. Oh, ito yung challenge eh. He was challenged by Asmad, and the long arms of Rodriguez, tentacle-like. You cannot hesitate in front of Omansi Rodriguez. Ito may double sapal dito pero kumapit sa braso. So foul lang itatawag naman. And the foul would be charged against Evangelista. Pangatlo na rin ito. So dumadami na. Nasa foul trouble for PCU dahil sa higpit na rin ang kanilang depensa. Kailangan nilang mag-gang up sa ilalim. Reyes converting on his first free throw, 42-38. Mapua lamang po ng 4 na puntos. Ang PCU pakte 38. Lumamang po ang PCU sa first half. Pero dito iba na. And here is Reyes converting 2 out of 2. 5 puntos na naman, partner lamang ng Mapua. Oo, at ito, 14 minutes eksakto ang natitira sa ating laban na ito. Mas mahigpit na ang depensa ng mga MIT. Makakaagaw pa. Oo, ito ngayon, Garcia. Eh, matras, nakakita niya, nakalatag na yung depensa ng PCU. Pimentel, unsuccessful with his bombs tonight. Pinilit ni Pimentel yun. Ang ganda ng pigil ni Garcia. Hinihintay na yung low post play nila eh. Tumira naman sa labas si Pimentel. Oriel, nothing but net on his attempt over James Tuason. Alam niya, pag inilapit niya ito, lalo lamang sa madidepensa ng maigi. So, he opted to go for the perimeter shot. Ringless naman ang isinagot sa kanya. Ang MIT nasa itaas pa rin and they have possession. Well, Oriel made it difficult for the Octopus to receive the leather. Yan po, si Omansi Rodriguez. Ano ba octopus sa Tagalog? Pusit, Ito, octopusit. Octopusit. No? Yung mga kamay po kasi nitong si Rodriguez ay pagkahahaba. Samantala, nawala ng bola. Hindi na kayuko si Omansi Rodriguez. 13 minutes, 12 seconds, second half. MIT 43, PCU 40. The perimeter jumper was not productive. Here is Garcia. Pull-up jumper. Short and all 4 gray shirts. Tama ka. Kita mo naman ang bilis ng transition ng depensa ng mga taga-PCU. Kahit nakamit din sila, 4 kaagad yung sumalubong doon. Kaya hindi nila hinayaan yung fast break play ng Mapua. And trying to slow things down para sa PCU Dolphins. They trail Mapua 43-40. 10 seconds para makatira. Oriel. Again rejected by the Octopus man. He was sandwiched. And there was a foul on Oregas. Oo, si Oregas matatawagan doon. Again, gusto nilang pigilan. Every opportunity ng Mapua na tumakbo sa fast break, nandun kaagad ang depensa ni Oregas. Unfortunately for this Dolphin, matatawagan siya ng personal foul. That was the block made by the Octopus man, Omansi Rodriguez, and palaman si Garcia ng dalawang Dolphins, resulting in a foul. Ahead is Mapua, 43-40. Pimentel, the pass, telegraph, he picks it up, he puts it in. Finally, nakukuha na ni Pimentel ang kanyang range. Kanina sa mga layups lamang ito nakaka-score. At si Pimentel meron pa lamang 4 na puntos, both dito sa second half of play niya nagawa yan. 12 minutes and 3 seconds dito po sa second half. PCU now in 16 fouls. And Oregas missing. Here is Garcia. Ooh, that was clear charge made by Garcia. Nadala siya ng momentum niya. Naipasa niya na. Nakita niya sa harapan si Oregas. Hindi pa rin niya nakontrol ang kanyang sarili. Pinabayaan niyang magkabanggaan sila. And clearly, that was an offensive foul. Only his first though. At mabuti na lang. Lamang pa rin ang kanyang kupunan. Pero hindi talaga nila maaaring iwaksi na laman ng ganito ang PCU. Hindi sumusuko ang PCU. Signal play para sa PCU. Number 1, sabi ni Oregas. Sa gitna, someone is got to be free. May double team kaya Oriel. Kanina pa hingi ng bola si Gatdula. Ito si Gatdula.
Nadudulas pa. Wala atang pangkapit yung sapatos niya. Inilabas. 10 seconds para tumira. Evangelista. Edwin Evangelista. Going to Gatula. Anong gagawin ng PCU? 5 segundo na lang. Oregas, they have to shoot. 2 seconds. Pumake pa. Humaba. Hindi pumasok. Wasson. And he was fouled by Umolon. Gatula. Si Umolon, actually, Umolon, okay. matatawagan ng personal foul. That time, ay talagang buhay na naman ng frontline defense ng Mapua. Well, talking of James Tuason, pakinggan natin ng panayam dito kay Tuason at what he would like to say for this team. Pero dapat i-overcome namin yun eh. So, sa amin nilang, sinabi sa amin ng coach namin, every game, magko-concentrate lang kami in every game. Kung matalo, edi matalo. Kung manalo, bibigay namin lahat para manalo kami. That's the word para sa MIT, concentration. Well, tama ka, and he's very well concentrated, especially dito sa second half of play, kung saan sa kanya nakasentro ang play ng mga taga-Mapua, and they have to really assert their supremacy sa front line. Ang masaklap dito, wala nga itong si Patrick Benedicto, yung si Marupot na dagdag din sa front line nila. Kaya pinupuntahan nila si James Quason, who is stronger than Omansi Rodriguez pagdating sa ilalim. Unluckily for James, he's been missing his free throws. He continues to miss. Only 1 out of 5 ngayong gabi na ito, Randy. Oh, at tamang-tama yung punto mo doon. Kung naipasok man niya yung 4, edi sana ang lamang nila ngayon ay 9. Oo. At hindi lamang siya, yung kanyang mga kampe. Including Benedicto and the rest of the Cardinals. At least doon, nakaisa itong sitwasyon. The lead is up to 6 points para po sa Mapua. This is the biggest lead para po sa Cardinals, standing at 46-40, coming in at 11 minutes and 10 seconds dito po sa second half. Evangelista. He has to pass out. Going to Tagarte. The handoff short. And they're looking for the guy who's going to light up the scoreboards for the Dolphins. Garcia. 3-man ball game. Pimentel from 3-point range. Wala talaga. Umolon for the rebound for PCU. Pinilit na naman ni Pimentel yung kanyang tira na yun. Nakaset up na yung depensa ng PCU. Wala pang frontliner na humahanda sa rebound doon. Yung side jumper ni Pimentel namin din. So ang bola, bagsak sa kamay ng mga taga-PCU. May foul pa si Pimentel pagbabalik ng play sa kanila. Ang pangalawang personal foul yan ni Jensen Pimentel. And substitutions. Samantala, si Gatula ilalabas muna. Piodo ay papasok ni Coach Ricky Cui. Samantalang Garcia at Pimentel papalitan naman ni Morales at ni T ni Coach Bong Ramos ng Mapua. Piodo. Tagarte. May tagatiran sila. Piodo who lighted up the scoreboard dito po sa laro nila kontra sa Mapua Cardinals. Lamang po ang Mapua, 46-40. Tagarte, the move inside. Blocked again by the octopus guy, and there's a warning foul. Double block ay ito para kay Tagarte. Meron na siyang offensive foul. Nasapal pa rin siya ni Octopusit. No, ang haba kasi ng kamay nito si Omansi. Pang-apat na ito na shot block ni Omansi Rodriguez. He really made a name for himself dito sa 73rd season ng NCAA. Well, to remind you, nung first game, 8 ang kanyang shot block. Ngayon, ilan na ba ang bibilangin natin para sa kanya? Bibigyan namin kayo ng update. 4 na, partner. 4 na. So, na-medyahan na niya yung kanyang output sa sapalan. 46-40. 3 points. No. The rebound by Omansi and a holding foul given up by the Dolphins. That would mean 2 free throws. And that's the supremacy of the front line para sa MIT. Pinapakita nila dito sa second half of play si Omolon. Meron pang personal foul. His second personal foul. So, eto, maaga nasa penalty ang mga taga-PCU with 19 fouls. With 9 minutes and 52 seconds remaining sa ating ball game. Si Omansi Rodriguez, siya naman ang may pagkakataong pumunta sa 4.5-meter line. At hopefully, hindi kapareho ng performance si James Quason sa free throw area. He's been missing a lot from there. First trip para kay Omansi. Tamo naman yung purpose niya kasi marami ng tapal. At ito, pareho sila ni G. Quason. Oo, mentis pa rin. At kailangan nila mag-ensayo dyan. So, 0 out of 2. Ito si Omansi Rodriguez, 6'6". 200-pounder ng Mapua Institute of Technology. Mentis pa rin ang pangalawa. Wala pa rin. Masikip ang ring. Quason tried to save it but he ran out of space. The ball babalik po sa PCU Dolphins. 46 ang Mapua, 40 ang PCU. Under 10 minutes dito po sa second half.
Well, yung advantage ng malalaki ng mga taga Mapua, Randy, hindi pa rin na ipapakita sa score na ito. Only a 6-point lead. At sa determinasyon itong mga taga PCU, dikit pa itong laban na ito. Hirap ng buhay ni Tagaarte sa harapan itong si Jeff T. PCU with the leather, the jumper, and the 3-point shot by Nelson Gatdula. At ayan, ang maaaring magsasindi ng rally. Only 5th point para dito kay Evangelista. Morales, wala. Rodriguez, offensive rebound. Tapos, but nakamay nitong si Omolo, nitong si Omansi. 2 free throws na naman para kay Rodriguez. Yung offensive rebound ni Omansi Rodriguez, pag harap niya sa ring, semi-hook agad ang pinakawalan niya. Hindi handa ang depensa ni Omolon doon. Na dito lamang sa second half na ipasok, he would collect the personal foul. Marukot will enter the hardcourt. Si James Tuas ang papalitan muna ni Coach Bong Ramos. A while back, nakita niyo yung pag-uusap ni Soriano, who's back in harness para sa PCU. Ricky Gui feels na he can't wait for tomorrow. And Rodriguez, the free throw woes, partner. 4 straight miss na ito para kay Omansi Rodriguez dito sa ating laban na ito. He still has to earn his points mula sa free throw area. Ayan, 4 na yung block, 8 na yung rebound, pero yung puntos, hirap na hirap. Only his first free throw made sa laban na ito. 47-43, 4 lamang pa rin ang Mapua. 9 minutes remaining dito po sa second half. Evangelista for PCU is being pressed. He has to pass out. Piodo. Here is Tagaarte. They have 10 seconds to shoot. The pass to Piodo. The jump by Piodo. Yes! Oh my goodness! Yun ang swak na swak at maganda yung pagkapahinga ni Piodo. Ngayon, na-score niya kanyang pangalawang 3-point shot. Meron na siyang 14 at nangunguna siya na sa scoring ng mga taga-PCU. Only a 1-point ball game, Randy. Oh, it's exciting! And it's still there by PCU. Here is Tagaarte. And offensive foul. That was a close call. I think that was a close call, Randy. Gumagalaw itong City. Although bumulagta ito, nakuha niya ang simpatya ng ating mga referees. At sayang na play ito para kay Tagaarte ng Dolphins. Kita mo, gagalaw ito City. Pero so far, dito what we've observed is pagka may ganung contact, most likely matawagan ng offensive foul dito sa amateur rules. Well, tama ka at in-emphasize pa ito ni T. Bigla, ginamit nga naman yung kanyang kaliitan. Mukhang kawawa nga naman siya doon. Maliit na. Tumumba pa. Si Tagaarte gustong bumawi. Hindi na ibigay ng mga referee. Benedicto in the ball game again para sa Mapua. Replace Jerome Reyes. Ito po si Marukot. Dadaan sa lakas. Sa laki. Tapos. Eto na. Nadulas pa si Soriano. At masakit yun. Oo, parang ga-split yun. Kita mo, tinatansya-tansya ni Soriano yung pagtakbo niya. Piodo. Balik kay Piodo mula kay Soriano. The pick and roll. He is blocked but foul there. At titingnan natin ang foul. Mukhang makukuha nitong si Morales. Correct. Si Morales ay matatawagan naman ng kanyang pangilang first foul din ni Morales. Well, we'll keep you updated on Morales' foul. Samantala, we have Anthony with the athletic director of Mapua, Mr. Amang Lopez. Okay, maraming salamat, Randy. Sir, medyo masakit ata yung talo nyo nung isang araw, nung opening day. Naka-apekto kaya yung dito sa performance nyo ngayon? Maaari naman siguro. Pero I hope we are going to win this game today. Okay, Dahil nung opening, siyempre nagkaroon ng jitter eh. pero ngayon hindi na po. Siguro hindi na. Okay, marami po salamat. Let's go back to you. Okay, salamat sa iyo, Anthony, and Mr. Amang Lopez. Jitters lang daw sana yon. Almost an impossible shot, and the putback. Oo, itong si Omolon. Tama-tama yung kanyang pwesto. Nakaagaw pa. And that was a rather useless foul given up by Tagaarte. Gusto niyang bawian si T kasi kanina. Nakakuha ng magandang offensive foul si T eh. Ito yung reverse ni Omolon, ha? Giving the lead to PCU, 48-47. Magandang pagpwesto din itong batang si Omolong. Kita mo naman yung kabataan sa kanyang mukha at yung tuwa niya sa tirang niya na yun. Dahil minsan siyang makaligtas dito sa mga galamay ni Omansi Rodriguez. Mandala, first time to see the slitless guy standing all of 5 feet 4 inches, Jeff T. ng Mapua Institute of Technology. Finally, si Coach Bong Ramos fielding in Patrick Benedicto, who has 4 personal fouls in his men.
Dahil ito, lamang na ang PCU ngayon. T sa free throw, pumasok. And usually, ang mga maliliit na player, magandang touch niyan, ha? Samantala, the PCU fans trying to distract Jeff T sa kanyang free throws. Sabi nila, kasi laki lang daw nila ito. Pero tingnan mo, naka-isa sa dalawa. Devlock ang score natin, Rado, 48 all. And that will be number 3 in terms of deadlock between PCU and MIT. And what a fight being put up by PCU. Kanina sinasabi ng athletic director ng Mapua, nagkaroon sila ng jitters nung first game nila against Letran. Dito, mukhang overconfidence ang tumatalo sa kanila. And it looks like another close game for Mapua. Piodo from 3-point line. Oh, that's low. That's straight. Ginulat na ang depensa ng Mapua with another 3-point bomb. Si Piodo, yun ang kanyang pangatlong 3-point bomb at meron na siyang 17 puntos. Loaded yung kamay nitong si Piodo, Rado, dito sa Rizal Memorial. Marukot, the skip, hop and jump is a traveling error. You do not allow that sa amateur, Randy. At ika nga, sa professional lamang binibigay, siguro marami nang napanood na PBA games at NBA games yan eh. Ito yung mabigat, ha. Look at the shooting arm of Piodo. Swak na swak yun at malayo yun. Pwede pumasok yun sa PBA 3-point shot, Randy. PCU 51, Mapua 48, 6 minutes and 43 seconds. PCU is in penalty while MIT still has 3 more fouls to give before landing in penalty situation. So they have regained control, the Dolphins, of this ball game. Evangelista, he couldn't save it. He stepped on a white line and that would mean a turnover. Actually, nadulas din eh. Itong si Evangelista doon sa paghahawak niya ng bola doon. May kainiran dito sa Rizal. Mukhang marami na rin slick spots dito, Randy. Amador bringing the ball para sa MIT. Benedicto, double team. The cut by Amador, the lost handle. And he's trying to force it inside at iba nang matangkad. Si Tuason, magtatrabaho na naman ng maigi. Omolon would be called for the personal foul. At si Omolon ay matatawagan na ng kanyang pang-angatlo na personal foul. So si Omolon, kailangan palitan muna. Make that 4 na personal foul nitong si Omolon na kailangan ilabas muna ni Coach Ricky Cui. Pero maganda rin ang trinabaho nitong si Omolon with his body. Kahit papayat-payat ito, ang ganda pumesto. At mananatili pala sila dyan. And you were talking of the free throws, Rado. It's very important for Mapua to start hitting those free throws. Yun naman ang ginawa ni Tuason. They're now trailing PCU 51-49. Nakakapag-adjust na yung shooting touch ni Tuason mula sa free throw area. Kanina, halos 1 out of 5 siya. Ngayon, nag-improve na ito sa 3 out of 7. But again, the missed free throw working against Mapua. 6 minutes and 10 seconds. That's the score. It's an exciting ball game. Swerte tayo sa mga ball games na ganito dito sa NCAA. Maganda yung mga bato sa atin. We've covered one of the most exciting ball game at hindi malayo ito. PCU versus Mapua. Lamang-lamang po ng 2 puntos ang PCU. And what was that? Pumalikod itong si Tagaarte. At actually, hindi siya nakakonsentrate sa play na yun. At mukhang yung execution, si Evangelista, nakita niya, yung pasa dapat kay Tagaarte pero nakatalikod. So, lumampas. Dumaan lang sa kanya eh. Hindi nila kailangan yung mga ganyang klaseng miscommunications. PCU is able to claw back from 6 points down dito po sa second half to grab the lead 51-48. It now stands at 2 and Reyes will have a chance to equalize para sa Mapua Cardinals. Well, itong si Reyes ay nagiging aggressive na rin sa kanyang opensiba ngayon, especially in the second half of play. And Omolon will fall out. Lahat yan. Pinasok lamang yan dito sa second half of play. Ngayon, tatawagan ang kanyang pang-5 personal foul and he will foul out. Well, Omolon has produced 2 points and grabbed 4 rebounds, 3 of them defensive and 1 offensive. So, balik si Marukot, partner para sa Mapua. At makakakombina niya. Medyo may kalakihan itong lineup na ito para i-compensate naman yung kalitan ng kanilang point guard. Pero si Jerome Reyes crashing in from the free throw line. Nakakarami na rin itong si Reyes who now has 13 points. Lampasan niya na kanyang performance during the first game na nagtala siya ng 11 points. Hindi pa namin mintis sa free throw line itong batang ito. Perfect! 4 out of 4! And Reyes toes the Mapua Cardinals on the same plane with PCU. Top scoring for Mapua. Itong si Jerome Reyes. 14 points.
5 minutes and 24 seconds. PCU Dolphins with the leather. The pass inside. Oriel. It won't fall. And Soriano will be called for his number 4 in terms of fouls. Oo, tama ka. Yung dalawang malalaki. Yung big men ng magkabilang kupunan na ito. Kapwa may 4 personal fouls na. Si Benedicto na naiingatan niya yung kanyang pang-5 personal foul. And Soriano nakakatawag lang ng kanyang pang-4. So, big development din ito for PCU. At titingnan natin kung paano i-maximize o i-take advantage nitong mga taga-MIT ang pagkakaroon ng 4 na personal fouls ni Ryan Soriano. Well, nawala na completely yung laro ni Ryan Soriano nung first half, Rado. Nung nakapout siya ng 3 at hanggang dito, hinahanap pa rin natin yun. Well, tama ka riyan. Halos hindi pa siya nakakascore dito sa ating second half of play. Mintis naman ni Marukot ang kanyang free throw. Tabla pa rin tayo at 51 all. Here is Marukot for his second free throw. Tablay and tap ball. Bola po ng PCU at si Jenny Puno mukhang involved sa kanya yung mga fans. Ito, may kadikit siya ngayong isa. Tingnan natin ang sasabihin ng fan na ito. At mukhang galing sa eskwela to, Jenny. For PCU, ano pangalan mo? Lisa. Maricel. First year kayo. Medyo madikit ang laban. 51 all. Sa feeling ko ba mananalo na sa wakas ang PCU? Siyempre, mananalo na ang PCU. Mananalo. Kasi nandito na kami, freshmen. Anong feeling niyo magiging masaya ba kayo kung mananalo? Oo, mananalo. Siyempre namin. Well, siyempre, mananalo PCU. Sa wakas, ngayon lang kami nakaano sa PCU eh. First time namin, freshman lang kami. Maraming salamat. Okay, maraming salamat sa inyo, Jenny, at dyan sa mga fans ng PCU. Sino ba naman hindi ma-excite yan? Ay, tabla pa lamang, asasayanan nila. Oh, eto manalo pa. Higa naman eh. But certainly, a very exciting moment for PCU. Nga naman, matalo ka ng 12 sunod eh. You're looking for that first time. 73rd NCAA basketball season dito po sa Rizal Memorial Coliseum. We're coming to you on a slightly delayed basis. 4 minutes and 21. Long on the attempt para kay Oregas. Napasobra ata ang labing sa cooler. It will go to Jerome Reyes. He knows how to put it in. He knows it. Well, si Jerome Reyes ang sumasagot ngayon sa ofensiba nitong mga taga Mapua. Si Patrick Benedicto, mukhang nawala na rin yung kanyang offensive game dito dahil ng kanyang foul trouble. Pero mas mahalaga ang Mapua nasa itaas. And ball tap last by the Dolphins. Mapua will have possession. 53 Mapua, 51 PCU. We'll be back after this timeout. Changing of fortunes dito sa second half. You're looking at Team Mapua. Lamang po sila ng 2 puntos sa PCU. 53 to 51, 3 minutes and 56. Here's at last ball some play and Benedicto slamming hard on the floor. Naubusan ng konting hangin si Patrick pero malakas nitong batang ito. Nakatayo na naman at sa pagtunog ng buzzer, rarat-rat na naman ito. Ngayon pa nalamang ang kanyang komponan by 2 points, 53-51. Dito ay nagiging chess game na ito between the two coaches. Malapit nang matapos ang ating laban at kitang-kita mo naman yung kanilang mga adjustment. Ang 5 ng PCU ngayon, we have Asmad, Oregas, Evangelista Soriano, and Oriel. Samantalang sa Mapua, nandiyan si Umancio Rodriguez, si T, si Benedicto, si Tuason, at si Jerome Reyes. And look at the field goal shooting in terms of 3 points. O, ang MIT talagang kawawa naman, 3 out of 22. Samantalang medyo creditable naman for PCU, especially may 3-point shooting ni Piodo, umanganta. Reyes. Lumabas lang. There's Tuason. Really strong underneath and 2 free throws para kay JT. May foul kay Asmad sa play na yon. Ang ganda ng depensa ni Oriel sa harapan, pero sa likuran si Asmad matatawagan ng pang-4 na personal foul. 2 minutes and 36 seconds and again Tuason at the free throw line. His performance far from desirable. Kita nyo naman, 3 sa 8. He knocks in the first. So lamang na ng 3 rado ang Mapua ngayon, 54-51. Pero talagang alam pa rin ni Coach Bong Ramos na kailangan niya pumunta dito sa MIT, pero si Coach Ricky Cui has devised a defensive play para pigilan itong malalaki. Double team na ang kanyang panapat dito eh. Kaya yung dominance ng mga taga-MIT mukhang sa papel lang dito sa laro. Nakikipagbakbakan ng PCU sa ilalim. First time for Tuason to go 2 for 2.
sa free throw line at ang epekto niyan, partner, 4 na puntos na kalamangan para sa Mapua. PCU, kailangan nilang basket dito. Matagal na silang hindi nakakascore, pero there will be a foul against T. Well, Mapua Rado nursing their fouls pretty well dito sa second half. Only the 15th foul and the first foul para kay Jeff T. Kumpara mo sa 17 ng PCU. 17 team fouls dito po sa second half. That's PCU for you. 3 minutes and 28 sa ating laban. Ako, anybody's ball game, definitely. And game is going to be exciting. They're working the ball at the perimeter para sa PCU. No shot para kay Evangelista. Oregas. Hindi pumasok. Lucan Asmad getting the position. The ball tapped, but it went to Mapua. Here's Jerome Reyes. He's blocked, but there is a foul by Asmad. Big block by Asmad. Pero masama yung pagka-landing nitong si Jerome Reyes. Panglima na rin yun para kay Asmad. He would be the second casualty sa Mapua lineup. Ito yung tapal. Ang layo ng katawan. The referee, tignan mo yung tawag dito, tatapalin ni Asmad yan eh. Ang layo ng katawan, Nakalabas pa nga yung braso nitong si Jerome Reyes doon. So hinayang na hinayang si Asmad, the smiling guy from the PCU lineup. And then Asmad, he left the ball game with 7 points and 2 rebounds. You see Benedicto getting instructions from the bench, and Gatdula replacing Asmad, and Reyes, the most prolific Cardinal this evening. At least from the free throw line. He still has to miss from that area. Hindi niya gagawin yan. Maganda ang pulso ni Reyes, At kinakausap pa niya yung mga fans ng PCU. Hindi raw niya naririnig yung kanilang mga jeering. 5 out of 5 sa free throw line. Jerome Reyes, 6 out of 6. 6-point lead para sa Mapua. 57-51. Eksakto, 3 minuto na lang ang natitira. And back to the biggest lead. Jerome Reyes, too eager that time. Third foul ni Jerome. Pero wala pa rin sa penalty ito. Only the 16th foul. And one more foul to give para sa Mapua. Para po makarating sila sa penalty situation. Samantalang itong PCU. Pare ko, 19 ang team foul sa PCU. At napako na sila sa 51. Nagtabla tayo dyan. 6-0 at saka pinapakawalan ng Mapua. Actually, ang PCU matagal nang hindi nakakascore. Well, after they grabbed the lead with a 51-48 advantage, then you see that foul again by Jerome Reyes. Well, that was a good call. Hindi nga sinasadya ni Jerome Reyes, pero there was contact. Pang-apat na ito. Changed, yes. It changed the possession. Naitawag yun. So, ito, in penalty na pareho, partner. Ang Mapua at saka PCU. Reyes has to leave the court in favor of Jensen Pimentel. With 2 minutes and 45. Nako, napaka-importante ng lalaro dito ng depensa, Randy. Pero sa PCU's part, opensa kanilang kailangan. They have to make this basket sa possession na ito. Kaya binabanggit natin, halos 3 minuto na silang napako sa 51. Here is the Dolphins. Here comes the Dolphins. Ito po si Piodo. Kapag gusto natin ng malalayong tres kanina. In fact, nanahimik pagkatapos ng huling bomba niya para palamangin ng PCU kanina. 17 seconds na lang sa shot clock nitong mga taga-PCU. Hindi sila makahanap ng mapapasahan o mapupuntahan. Finally, Soriano, bumali! Kailangan gawin niya. He was in front of Rodriguez. Scramble for the leather and lows at finally. Tumawag ng jump ball ang ating referee. 4 na players ang nag-aagawan doon. Tigalawa sa kada koponan. Pero kita mo naman, yung ngitian itong mga ito matapos mag-scramble for that loose ball. Nag-apiran pa ito si Benedicto at si Gatdula na sila namang maglalaban. No, that's si Rodriguez na tatalon dun sa labanan nila ni Ryan Soriano. Show of concern sa mukha ni Bong Ramos. Lamang sila ng 6 na puntos. 2 minutes and 19 seconds. Soriano completely out of the offense of PCU dito po sa second half. Well, Mapua lamang po, 57-51. Ito ang jump ball habang tignan nyo, binilinis muna para siguradong walang dulasan dun sa wet spot. Jensen Pimentel, he's back in harness para sa Mapua. Ito po ang tapikan Soriano and Rodriguez. The matchup for the evening. Itong lundagan nila, napunta kay Benedicto ng Mapua. And Jeff T, the only rookie in the lineup of Mapua, rating sa second half. Tama ka riyan. At magsasayang sila ilang pero naagawan sila sa ilalim. Well, nabasa ng PCU yan. Here is Piodo. He misses. And
The Dolphins losing possession. Well, it was the right call. Si Piodo, hindi pa naka-establish ang possession. Tinapik niya na yung bola. Ito yan, oh. Mamimiti siya. Masyado siyang malalim dyan. Nakukuha ni Ornelang bola. Pero pagtapik, ayun, si Piodo, yung kamay niya na yun eh. Patnak, galing siya sa labas. Tumres si Benedicto. Wala. Agawan sa bola. Good possession by Pimentel. Bigay sa